Welcome back to my channel. Andito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng mga latest at may init na balita. Marami na ang siyang naapektuhan sa sigalot sa pagitan ng Pangulo na si Bongbong Bong Marcos at ang dating Pangulo na si Tatay Digong. Ang away nga nila ay patungkol sa kung sino ba ang gumagamit ng droga. Si Tatay Digong naman ay umamin na siya ay gumagamit dahil ito ay utos ng kanyang doktor. Samantala, si Kuting ay tahimik pa rin na siyang nagpapalagay sa maraming tao na may katotohanan ang paratang sa kanya. Alam ng taong bayan ang nangyari sa dalawa at hindi mapigilan ang pagkokomento rito. Isa doon ay ang dating senador na si Gringo Honasan. Siya nga ay nagpahayag na nararapat na magbati na ang mga pangulo. Nararapat daw na sila ay mag-set up ng isang pagpupulong upang pagtalakayan ang nagaganap sa dalawang kampo. Magbati o magkaroon daw ng peace talk ang dalawa nang sa gayon ay umayos na ang ating bansa. Dagdag pa nito na siya ay nagsalita na dahil sa kanyang pagmamahal sa ating bansa at nakikita nga niya ang mga suliranin na nagaganap sa mga mamamayan. Kaya naman daw ay nararapat lamang na mag-ayos na ang dalawa. channel. dito gayon, na naman po ang inyong na lingkod, nila ang kanilang pinagsisilbihang bansa at may init na balita. naman kaya sa dalawa nga ang magbabagan sa pagitan upang ni Pangulong Marcos upang Marcos, na ang kanilang mga relasyon at, mga isyo sa ang na si Tatay Digong ang tabayana ng video para sa karagdagang detalye at impormasyon. Magandang araw mga kaibigan. Uh, ito gusto kong ishare sa inyo ang pahayag ni ex senator Gringo Honasan tungkol sa nangyayaring uh, sigalot karon sa politika uh, kampo ni PBBM at kampo ni PRRD medyo mabigat ang kanyang binatawang salita at magbibigay ako ng reaksyon tungkol nito uh, pakinggan natin si ex senator Honasan I have stood at the gates of the presidential palace in full combat gear many times in my life, both as a defender and attacker, driven by my conscience rather than an invitation or adventurism. Pagmamahal sa bayan at mga mamamayan ang palagit-palaging nagtutulak sa akin bilang isang sundalo, bilang isang public servant. at bilang isang ordinaryong mamamayan. The effects of a divided society, people, and our armed forces are unacceptable to every Filipino, especially considering the current global situation that we must confront together, united as one people. I appeal to our leaders to show sobriety and the utmost level of patriotism and statesmanship for the sake of our children who always look up to us as examples of political unity. Buong pagpapakumbaba kong hinihimok sina Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte na maglaan ng kahit sandaling panahon para sila'y magkasama at makapagsagawa ng isang makabuluhang talakayan tungkol sa mga issue at alalahanin ng ating bansa sa kasalukuyan at sa hinaharap. Naniniwala ako na lahat tayo'y may kakayahang iwasan ang mga panganib ng digmaan o hidwaan at ang mga pinsalang dulot ng pagkawatak-watak ng ating bansa. Mahal ko ang Pilipinas. Mahal ko ang mga Pilipino at hindi ako natatakot na isakripisyo ang aking buhay gaya ng aking ginawa sa nakaraan. Titindigan ko ito kung ang nakararaming kababayan natin ang patuloy na magdurusa sa gitna ng tensyong politikal sa pagitan ng tinitingnan pa naman nating mga national leaders. Ako po si Gringo Nasa, Pilipino. Okay, so ito uh, he's speaking uh, from experience kasi na, naranasan na, niya yung <laughs> nangulo ng destabilization against sa uh, isang sitting government. Yun po yung core government. Uh, ilang kudita yun? Uh, nine. I think nine bloody ko dita, na pinaka bloodiest yung December of 1989 so bakit niya ginawa yon sabi niya pagmamahal sa bayan at mamamayan ay lang nakita niya yung effects of a divided society kasi nung panahon yon divided po ang tao divided ang AFP, kaya yun, ma may dumanak na dugo. So, sabi niya, that is unacceptable. Hindi, hindi nakatanggap-tanggap, lalo na sa global situation. Ayong global situation, yun na. May gera sa Ukraine-Rusia na napiktuan tayo, pati sa Gaza, may tension sa West Philippine Sea, may tension sa Taiwan. So hindi na pwedeng dagdagan pa ang tension internally. 'Yun ang ibig niyang sabihin. So, ito. May maganda siyang panawagan but on the latter part, mayroong medyo nakakabahala. I appeal to our leaders, national leaders, so speaking ay President Marcos Jr. and former President uh, Duterte for sobriety, calmness, or peaceful dialogue. I agree. Sana, kung may pag-asa pa, mag-usap yung dalawa. Kasi sayang ang ganda itong unity nung una kaya nakaproduce tayo ng uh, PBBM Sara Tandem na largest uh, winning margin sa election history. Ang ganda, ang simula. Kailang ngayon, nakakapanghinayang dahil yun na, yung unit team is starting to crumble. So ang tanong, may pag-asa pa ba? na maibalik ang dating unity. Sino bang nagsabi? Si Senator Escudero sa isang interview, ano na, mga 98% na watak na ang unit ay may 2% pa. Bakit 2%? Dahil daw si Bipin Daisara is nag-attend pa rin sa kick-off rally sa Luneta last Sunday. At least hindi pa naman tuluyang kumalas. But uh, as it appears now, talagang wala na. Going opposite direction na itong dalawang kampong ito. Na hindi maitatwa, hindi mo mailingit na may kanya-kanyang followers. So kung tuloy-tuloy ang bangayan ng Marcos Camp at Duterte Camp, ay talagang ang mga tao, ma ang ating bansa at mag Dudulot ito ng kapahamakan lalo na sa mga uh, laylayan. So, peaceful dialogue. Kailangan sa ngayon. Ang problema, sino ang parang tatayo na parang referee? Pwede ba itong si Senator Hunasa? Dahil siyang nanawagan eh. Ang alam ko, malapit si PRRD kay Senator Runasan kaya ginawa siyang sekretary ng DICT. Ang alam ko mat, may pinagsamahan itong dalawa kasi nung panahon ng makodita ng Cory government itong si then Colonel Gringo Nasa nagtago sa Davao at <tinyo> tinulungan siya ni Mayor then Mayor Rodrigo Roa Duterte. So may samahan. So Ayan, I don't know kung gaano kalaki ang influence ni Senator Gringo Hunasan dito sa kampo ni PBBM. Ang alam ko lang nasamahan nila yung kapwa sila senador. So I hope somebody will step up na mag uh, mediate o oh, mag-peace talks. <laughs> Ito ang kailangan ng peace talks. Campo Pistox, Reconciliatory Dialogue between Marcos Camp and Duterte Camp Ano sa tingin nyo? Merong bang pag-asa na mag-usap pa itong dalawa? Uh, may panahon noon, sabi ni Pierre Adin na gusto niyang kausapin si PBB Si Senator Aimee, para wala na ma hindi ko na alam ang influence niya sa Malacanang si Senator Aimee parang na, napalayo na siya. So, I hope somebody will step up na mag uh, initiate ng peaceful dialogue between sa uh, dalawang kampo. So, naniniwala ko, sabi ni Senator Ronasan, ang kakayahan nating Pilipino na iwasan ang pagkawatak-watak. Okay, so, napatunayan yung EDSA-1, yung People Power 1986 Kahit napatalsik yung si Pangulong Marcos Sr. kailang walang dumanak na dugo to me that's a miracle and that's the greatest single act of greatness ni President Marcos Sr. dahil kusa siyang umalis So wala walang violence naiwasan ang pagka watak-watak Pangalawa, yung people power to, yung kay ERAP, nagkaisa ang AFP-PNP at na-convince ang sitting president to step down. Oh, kaya naiwasan din. Sana ganito rin ito maiwasan ang pagkawatak-watak dahil hindi natin kaya na magkawatak-watak as of now dahil ito nga, inflation. Mahal ang mga bilihin. Tapos, sa uh, sasabayan mo palang political instability. Ang hirap naman. So, ito na. Yung last part. Medyo madiin yung sabi niya na mahal ko ang Pilipino. Sabi niya. At hindi ako takot na gagawin ang ginawa ko noon kung ang karamihan, ang majority sa mga mamamayang Pilipino ang mag -suffer. So, I don't know kung ano ang pagkaintindi nyo nito. Kailang, parang may warning. <laughs> na kung hindi kayo magkaayos, eh, baka may mangyaring. Kasi, gagawin ko, ang ginawa ko, itatayo ko ang buhay ko, sabi niya. So, sana naman, hindi na maulit yung na nakaraan. Okay? Sana, ma masubo ito yun ang aking dalangin para sa kapakanan ng ating mga anak kinabukasan ng ating bansa sana ma pa ito yon ang aking dalangin at back and and back dito to na mala at dito na naman po ang inyong nga kung sino sa dalawa ang siyang unang mag magbaba ng na kanilang mga pride at Matapos magkatawag ng kulong. Ni Tunay Pangulong na nakakapekto ang hiduan sa pagitan ng mga naging pinuno Pangulo ng bansa. At may punto na nga rito ang pahayag ni Ex-Senator Gringo nasan na mas magkakaroon nga naman ng maayos na bansa kung ang dalawa ay magtulungan na lamang upang makamit ang kaunlaran kaysa mag-away at magparatangan nga sila. Para sa inyo netizen, sino ang nararapat na magbaba ng kanilang pride at magtawag ng pulong? Sino kaya sa kanila ang magpapakumbaba? I-comment lamang nga kung sino ang para sa inyo at abangan pa ang susunod pang mga balitang aming ihatid.